Yo, what's up mga kayong? Ayan, kumusta mga kayong? Magandang araw mga kayong, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kayong. Yun, pauwi na tayo mga kayong. At tapos na kami nagbuhat ng palay. 21 kaban. At nung isang araw, 41 kaban na naman. Kaya yun, medyo napapalaban na tayo sa mga mabibigat na pagbubuhat mga kayong. Yun, Diyos mga kayong, makikita nyo ako'y naglalakad na naman pa uwi. Yun nga kasi wala naman tayong sasakyan, wala tayong motor, kaya gamit natin Kawasaka. Kawasaka yung gamit natin mga kayong. Kaya medyo mabagal tayo ngayon. Yun mga kayong, nandito na tayo sa taas. Yun, malamang sa malamang maabutan tayo ng ulan mga kayong, kasi umaambon na. Signal number 2 na naman dito sa Pangasinan. Yun, hindi na natapos yung bagyo dito sa atin mga kayong, sa Pilipinas. Sunod-sunod. Yun mga kayong, dito na dito na tayo sa may taas. Pahinga lang tayo ng konti kasi mahina yung natin, spark plug. Yun nga mga kayong, dito na tayo sa may kalsada. Tayo lang mag-isa maglalakad pauwi. Nga, naligo na naman tayo sa pawis mga kayong. Medyo ramdam ko na yung pulikat sa paa sa paglalakad, lalo na yung pagbubuhat ng palay. Talaga doon ko naramdaman yung pulikat sa paa. Medyo patas pa yung namin, lakaran pa punta sa may gilid ng kalsada. Medyo malayo mga kayong. Medyo tayo ngayon, ramdam na yung pagod sa paa. Yun nga mga kayong, nandito na tayo sa may sa may Imanduyan, Bulawan. Dito tayo lagi dumadaan. Yun, tsaka mga kayong, ramdam ko na rin yung lumiliit na yung natin, mga butotoy. Kabubuhat ng mabibigat. Yun mga kayong, malapit na tayo sa Tatong Bundok. Yun, tis muna tayo sa paglalakad mga kayong, hanggat hindi pa tayo nakakabili ng natin, sasakyan. May awang din ng Diyos, makakabili din tayo ng sasakyan, 4 wheels. Yun mga kayong, pababa na tayo. Pababa na tayo sa bahay. Sabi ko sa inyo, mabilis lang ako mabilis ako magmaneho. Kawasaki kasi yung gamit ko, Kawasaka pala. Kawasaka. Ito yung daan papunta sa bahay mga kayong.
medyo nakakatakot siya, pero safe naman mga kayong. Yo mga kayong, nandito na ako sa bahay. Yun, salamat sa inyo mga kayong sa pagsama ulit. Hanggang dito na lang mga kayong, kasi yun, magpapahinga tayo at maliligo na, kasi medyo makati yung katawan natin sa pagbubuhat ng palay mga kayong. Yun, at sana sa sa mga bago pa lang sa channel ko mga kayong, please subscribe na lang mga kayong. At yan, thank you sa inyong lahat. Salamat, thank you sa inyong suporta sa akin. Ayun, thank you all, at ingat po lagi, at God bless. Sa sunod ulit, bye bye.